Ano po magandang rosin, bakit may mahal at mura? Ano po ba dapat? May effect po ba sa sound? Okay. So rosin, usually ano ba ginagawa talaga ng rosin is uh, pinapakapit niya yung bow sa string. Kasi hair is generally smooth. Yung surface niya smooth. But we want friction, de ba? Para gumana yung uh, bow natin on the strings of our instrument. Kasi nga, kailangan ng friction para mag ng vibration dun sa strings. Okay, so basically, yung ginagawa ng rosin is pinapakapit niya yung bow sa string. No? Sa so, mga sports, no? like baseball, uh, sa mga alam ko sa mga weightlifting ganyan di ba ganoon din naglalagay sila ng rosin sa kamay so it's the same material Okay? Ngayon, bakit nga ba may mahal at may mura? It's because of uh, a lot of factors but mainly yung source ng materials, kung anong klasing raw materials yung ginagamit. So, yung, uh, what do you call this? Uh, materials, actually rosin, di ba, is made from cherry sap. So, I think may mga synthetic materials na ginagamit sa momurahin. So, ano ba yung mga Yung kay get like 100 pesos. Meron yung meron yung ano eh, yung sa ginagawang insenso. 'Yon, rosin din 'yon actually. Meron sa sa mga ano sa Quiapo ata. May student ako dati bumili daw sila. Parang 5 piso lang no, Ganyang kakalaki. Pero syempre it's not it's intended use. Pero it could work. Anong gano'n? Okay. So, nagmamahal siya kasi iba-iba yung, ano, yung material, syempre. So, usually it's made from tree sap, no? Sa iba-ibang klaseng uh, wood or kahoy or trees. No? Kinukuha nila yung sap, they add different additives, materials, and then they, it hardens. Tapos, yun na yung nagiging rosy. Okay? So, ano ba yung masasuggest ko na rosin? Mm, okay naman yung ano, yung mga mumurahin. Ang problema lang is very powdery sila. Tapos it leaves bad residue talaga as in mangingitim yung violin mo. Lalo na sa weather natin, sa climate natin here in the Philippines, yung humidity. Syempre, pagbasa 'yung hangin, pag yung mga powder na 'yan nagstick sa violin mo. Tapos, medyo nagkaroon ng konting moisture. Madi-dissolve siya. Tapos, kakapit siya. Mangingitim yung violet. Maglilibag. Ganun yung nangyayari. Okay. So, ako personally, ang ginagamit kong rosin is La Jade. Hindi ko alam kung sinong uh, nagbibenta nandito. Pero, I first bought one sa Singapore way back 2017 yata. Tapos, yun, pag pag paubos na yung sa akin, nagpapabili ako or if someone comes in, doon ako bumibili. I think ang price niya is around 7, 6 to 700 pesos yung rosin na yun. Maganda siya, hindi siya ganun ka pulbos, no? ah uh, makapit siya and it gets the job done. Medyo mabilis lang siya ma-deform because it's a dark rosin. Medyo mas ano siya, mas wet in a sense no kasi pag mas bright mas mas ano bright yung color niya parang mas madali siyang magharden but powdery okay so yun ako yun yung mare-recommend ko pero kung ano pwede naman na yung 100 pesos na rosin it's not gonna affect your sound especially kung hindi naman ganun din kamahal yung bow na ginagamit or yung violin na ginagamit. So, usually naman yung mga nuances na hinahanap natin, nakikita lang natin yan sa medyo mas expensive na instruments. And also, if you are more advanced, so pag nagsisimula, okay lang yung mga mura. No? I think, ang pinaka-common na mabibili niya na high-end rosin dito is Cecilia. Which a lot of people really like. I personally... I'm also good with it, pero hindi ko siya ipagpapalit pa no? sa gamit ko ng Rosin right now. Kasi I'm happy with the product that I use. Pero okay din siya. Yung kapit niya, makapit talaga. And kung prefer mo yung ganong klaseng kapit, pwede din. So meron pa yung Bernardel ba yun? so also a famous brand. Um, parang ganun din yata naglalaro yung price. Don't quote me on that. around Pero around 6700 yata or cheaper. Pero yun, mapulbos. Mapulbos siya. Maganda siyang quality pero medyo mapulbos. So, ako hindi ko din siya ginagamit. I used it before, no? Way back. Pero ngayon yung jade talaga yung pinaka-okay sa akin. So, yung jade kulay green siya na rosin. Yan. So, kung meron kayong kung ano yung available sa inyo na mabibili nyo, yun na yung masasuggest ko na gamitin nyo. Hindi, hindi naman ganun kalaki yung magiging effect niya sa sound, especially if you're starting out. No? Usually, you pick Ross in na kakaiba pag medyo high-end na yung instruments tapos medyo advanced na rin yung playing. But, kahit yung nasa mall na, kahit yung limang piso, pwede na yun. No? Kung nagsisimula pa